Magandang araw mga ka-vlogs. Napaka-tarik ng ating araw ngayong Huwebes. Punta tayo ng swimming pool. Ika-4 na araw ng ating bakasyon na pupunta tayo sa swimming pool para magpapawis. Yan o, maalis-alis ang ating mga toxins. At tayo'y magbablog. Nga pala, don't forget to watch the vlog that I did about start ng negosyo, how to start an business in Canada. Yeah, online guide lang naman yun, pero it's for us Filipinos. Yung mga incheck, they go for business, so, and most of them are sila yung mga umangat dito sa Canada, but they even have investments, property na hindi naman nila pinaupahan, hinihintay lang nilang mag go up yung value, and then I think they sell it after that. Yun yung mga kaya tumaas din ng mga property sa sa Vancouver dahil dun. So that's why ang government they put a foreign tax on the foreign investors. Yan mga vlogs, dumating na tayo dito sa ating pinupuntahan na swimming pool. At napakaganda ng araw, blue sky. Yan. So minus 16 I believe. Oh, minus 6 pala, minus 16 kanina umaga ng mga 8 o'clock paggising natin. Yan, pasok na tayo. Kausap ko, may isa tayong kababayan dun, si Larry. Kausap ko kung tatanong nila, nagkakaano lang kami, yung usapan na kung may kaya ka na sa Pilipinas, kailangan po bang pumunta ng Canada. May mga points din na siguro kung may business ka na doon, hindi mo lang kailangan, may pera ka na doon, ba't mo kailangan pumunta pa rito? Siguro points lang pagka yung malilit kang bata para sa pamilya, di ba? Ayusin ko muna. Ayan mga vlogs, ngayon February 15, Thursday. Dito tayo sa Cottonwood Park, kasi yung mga tree na yan tawag tayo Cottonwood. Pagka sa summer, ang daming bulak, parang bulak na nanggagaling dyan sa tree na yan. Yan, ito parang drought tayo ngayon. Ano to river, Chaco River to pero wala masyadong, hindi mataas yung tubig ngayon, kaya kasi konti lang yung snow. Yan, kasi normally pagka spring na siguro hindi ako makakalakad hanggang dito, kasi yung tubig mataas, kita nyo yun hanggang doon, minsan maabot doon sa bridge dahil sa taas ng tubig. Ngayon yung tubig ngayon may drought ata at sa darating na summer, so we're gonna be looking for forest fire sa summertime, Ayan, tingnan mo to, parang ice underneath ata, madulas. Ay hindi, ayan, nakikita ko pa rin yung mga gravel, pero snow lang siya. So
couple weeks to now na itong mga to. Kaya ipasyal ko kayo para kita niyo yung mga pagbabago pagka winter to spring. Ganda sana kung sa Vancouver yung mga spring blossom, yung mga bulaklak nila doon talagang maganda. Dito ata ewan ko, nag-iiba lang yung mga trees, pero wala atang spring blossom dito sa North BC. Ayan, try natin maka drone tayo dito. Sandali lang kasi ewan ko kung malapit tayo sa airport. Sa drone na gamit ko wala naman restriction, nasa discretion mo kung gagamitin mo hindi. Ayan. Ayan mga vlogs, yan ang ating Cottonwood Island tour. Ayan, dito sa North BC. May mga bear dito pagka nakalagay doon bear territory. So ingat pagka around here. Pero winter time they're hibernating. So ayan, tulog pa yung mga yan. Mga springtime yan, gising na sila dun. October yan yung mga month na iwasan mo yung mag-isa maglakad-lakad. October yun, magsisimula silang mag-hibernate. Yun, maraming nalalapak na mga tao pagka-October. Yung napanood nyo yung documentary ng The Grizzly Man, parang ganun. 13 years siya sa Alaska. October siya, tsaka yung girlfriend niya, nalapa sila, nakain sila. Wala man lang siyang mga bear spray kasi kala niya they're lovely
lovely animals, ika nga. Tapos hindi siya nakikinig sa mga ano ng park. Ayan, yung mga parang malapit siya mag-isa na FF niya yung park warning yung sa the day before na pipick upin sila ng kanyang helicopter. Ayun, nakita nila yung isang bear, parang aggressive. Yung pala nakain na siya, dalawa sila. Pero sabi nung naka-on daw yung camera, but it was never released to public. Panoorin nyo yun. The Grizzly Man, I think nasa Prime yun. Yun basta siya puti. Parang documentary niya is siya he was amongst the bear for 13 years. Tapos 13th year yung nalapa.